So yun guys, yung kain ko, sobrang dami kasi. Brunch na ito guys, may brunch pang nalalaman. Pang umagahan tsaka tanghalian, kaya ayan. Tingnan nyo guys yung ulam ko. Paksiw na isda. Kain po tayo. Ito masawag sa kapitbahay. Sarap magkamay pa ganito yung ulam natin mo yung paksiw na isda. Kaso hindi ako nagkamay dahil baka merong bumili. So mahirap dahil maghuhugas pa ako. Ano? So yun guys, tapos na po ako. Sa ngayon mga kailongga, yung gagawin ko po dito sa tindahan ay mag-check po ako ng mga expiration date ng aking mga items. Dahil kung napapanood niyo po yung previous video ko about sa items na nabenta ko na expire, dahil hindi ko masyadong chine-check minsan yung expiration date or nakakalimutan ko po siyang check. So kaya ngayon po ay lahat ng mga items ko dito, i-check ko po siya isa-isa para malaman ko po kung meron po siyang mga expired na dinisplay po dito, dahil mahirap talaga pag makabenta po tayo ng mga expired items. Baka yung customer natin hindi na siya babalik sa ating tindahan dahil nga sa mga display natin na merong mga expired. At pagkatapos pala nito, mag-check na din ako ng mga kulang ko po dito sa tindahan dahil merong delivery bukas. So i-check ko ngayon para ma-relay ko po sa kanila ng aking mga order. Dahil kung nakikita niyo sa aking likuran, yung istante, bakante na po siya. So madami na po kung kulang. Samahan niyo po ako ngayon mga kailongga. So mga bagong bili ko lang po ito. Plastic lang po ito. Tapos, na-explain ko siya next month. So dapat na maubos na ito. Ito guys, expire na siya guys. So ayan. Ito guys, expired na yan. Sure siya. Ito guys, expired na ito guys.
ayan guys, tapos na po ako mag-check ng aking mga items dito. Meron po akong nakitang 3 items na expire na po siya. Ito po guys, yung maliliit na Super Crunch. Nitong June 22 siya nag-expire, so pinull out ko na siya. And then ito guys, expire na din po ito. So, put out ko na rin. Itong lava cake na 1 piraso, expire na din. So, ito ay 3 items yung nakita kong expire. Napaka-importante talaga po guys na i-monitor natin yung items sa ating tindahan dahil mahirap pag makabenta po tayo ng mga expired items, lalong-lalo na po sa mga pagkain. Delikado din po yun. May tendency po na malason po yung consumer po natin, tapos tapo tayo pa yung babalikan nila. So monitor natin every month or every day yung ating mga items. So ayan guys, ikakat ko na lang muna yung aking video. Sipin ko na lang po siya yung check natin yung mga items. Ano? I-check ko lang tayo kung may sinsilyo ko tayo. Hindi ko ka-cash out smaller bill kaya wala ako sinsilyo. 1,000 lang maka-cash out ako. Wala ako ano dahil, wala ako sinsilyo kaya kapag tagan ako dito. Wala lang. Before po ako mag-end, shout out po pala kay Ate JB TV. Thank you so much guys sa palaging pagbisita sa aking mga video. Shoutout din pala kay Jewels Vlog. Sis Kasari, thank you so much po. Shoutout din pala kay Tindera sa Isla. Thank you so much guys for watching my video. Sa hindi pa po pala nakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe naman po Ilongga Mix TV at huwag kalimutang pindutin ang notification bell sa ibaba para maging updated po kayo sa aking mga susunod na videos. So maraming salamat po and God bless!